What's up mga idol? So video natin ngayon, gagawa tayo ng tutorial kung paano natin lagyan ng sticker yung mga POV natin gamit ang GoPro. So let's go! So yun, una kailangan yung iset yung GoPro nyo na naka-on ang GPS. Then, yung next nyan is kailangan hindi quick capture ang gagamitin nyo pag nag-record kayo ng POV nyo. So, una, kailangan nyo munang i-on ang GoPro. Then, bago mo i-press yung record, at least patagalin mo munang naka-on yung GoPro mo at least mga 1 minute to 2 minutes. Tapos, dapat ang sa taas nyo clear sky. Hindi yan. Yung clear mismo, yung walang puno. So clear sky, hindi rin yan, medyo maulap yan eh. Sabi nila clear sky ang mas maganda. Minsan yung maulap gumagana pa rin, pero mas applicable yung clear sky talaga. What? Sigurado na madidetect yung GPS ng camera. So after nyan, ang gagawin nyo ay pag nakopya nyo na yung file gamit ang GoPro apps, na ilagay nyo na dun sa media file ng GoPro apps. So bago mo siya koprahin ilagay sa phone, kailangan nyo dun mo na siya iseset. So makikita nyo merong mga button dito sa baba. Press mo yung edit. Then meron ka makikita clip, frame, filter, speed, adjust. So pag i-scroll lang pa sa pinakadulo, doon mo makikita yung stickers. So pag press mo yung sticker, pag yung GoPro mo gumana yung GPS habang nagre-record ka, so makikita mo itong mga to na naka-highlight. So nandun na yung mga sticker na pwede mo ilagay. Then so ngayon pag gusto mo siyang i-relocate, ipipindutin mo lang siya ng ilang beses. So lilipat siya doon sa kabila. Ilipat ulit siya sa kabila. So ganyan. So nasa na lang kung left or right mo ilagay yung speedometer. Tapos next siguro yung path. Ito yung maganda na makikita yung mapa nung kung saan ka nag-ride. So yan. So makikita yung mapa dyan. Pwede mo ilagay dito sa kanan. You know? Either way. Tapos sabihin natin ito altitude. So may graph dyan makikita. Pero din pwede mo siyang i-move. Hindi mo siya mamumove ng counterclockwise. So kung ika-cancel mo siya, ipindutin mo lang siya ng mga 1, 2, 3, 4, 5, mawawala na siya. So yun, G-force, speed chart, yun, depende na kung anong gusto mong ilagay. Ako gusto ko ilagyan lahat para mukhang kakaiba yung video mo. Kahit yung ride natin hindi masyadong mabilis. So yun lang. After mo malagyan lahat ng sticker mo, so i-okay mo lang siya. Then printutin mo lang yung save. Yun, nakasave na siya dun sa media ng GoPro. So sa video ng GoPro meron na siyang speedometer at mga sticker. So ngayon, copy mo na siya sa phone, nandun na siya lahat. So pag kinopya natin to, render lang siya, render, medyo matagal to, so antayin mo lang. Tapos pagdating mo sa gallery mo, GoPro album, andun na yung yan, andun na yung GoPro sticker ay yung POV mo na may sticker. Yun, so yun lang. Meron din siya sa quick app, pero mas maganda ang sticker sa GoPro apps. So yun, bali shoutout muna tayo. So si Eleanor na ang mag-shoutout sa inyo. So Eleanor, pasok! Okay guys, Eleanor here. I miss you all. Ha ha ha! For our shout out today, shout out to Mountain Baker, Romel Mandalizan, Gideon 26, Ellie Roch, Masterlink MTB, MTB Playgrounds,
VCMTB Pinoito, Ankul TV, Is Pucks, Anthony Gaza, Marcus Cambio Channel. Hope this guy can get his new bike already, so he can sleep very well. Ha ha ha! That's it, guys. You can check out their channel on the description below. Please subscribe to their awesome channels. Those are the idols. Ha ha ha. See you on the next shoutout sesh. Right on. If you're new to the channel, please like, share, tell your friends, tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on.